Hi guys, for today's video, ipapakita ko sa inyo guys kung paano nga ba mag-fill up nung um, form o yung tax para sa Ireland. So, alam ko marami ding nalilito dito, isa na ako doon. So, if uh, nirequired kayo na mag-submit ng tax info sa Ireland guys, so like ako, nandito ako sa Norway. So, ang ginawa ko is ano, madali lang talaga ang Ireland actually, dalawa lang yung question. So, ipapakita ko sana yung ni screenshot ko lahat, pero yung ipapakita ko sa inyo na screenshot is yung um, nag-fill up na ako ng form kasi nga maraming mga sensitive um, information doon sa AdSense natin, 'di ba? Ayoko kung ma expose dito yung mga bank details at saka ang hirap din siyang takpan dahil nga putol-putol yung video ko. So, basta ang gawin nyo is, syempre, punta kayo ng inyong AdSense. And then, pagpunta niyo nyo ng AdSense, punta kayo dun sa my payment. Dun sa left side, makikita nyo naman yung payments doon. And then, pag kinlik nyo yun, mapupunta kayo sa payment info. No? So, and then, dun sa gitna, sa baba, may makita kayong manage settings doon. So, pindutin nyo yun. And then, punta na kayo sa Ireland Tax Info. So, pag makikita nyo naman yun yung parang may pensya. So, doon yung makikita yung ima-manage nyo yung tax sa Ireland. So, ngayon, pag na-click nyo na yun, so makikita nyo yung isang box ulit na may tax add tax info. Tapos, pindutin nyo yung start form. So, doon na kayo mag start So, papakita ko na sa inyo, guys, itong form. Ito na yung form na lalabas talaga. Ito na yung mga, uh, fill up nyo na question na bago nyo i-submit yung form. So, actually, dalawa lang naman ang question dito. So, makikita nyo dito na try kung kinlik yung ano, yung yes or no. So, dito kasi, first alamin nyo kung um, may treaty kayo in between Ireland at kung saang bansa man kayo. So, uh, for your reference, guys, pwede nyo i-check sa Google kasi nandun yung listahan kung um, may treaty ba kayo sa Ireland? So, like Norway, wala kaming treaty sa, in between Norway and uh, Ireland. So, ang pipindutin ko yan dyan is no. Pero, kung may treaty kayo, so ang pipindutin nyo is yes. Pero, uh, pan ano, pinindot nyo yung yes, may mga, ah corresponding na question dyan na kailangan yung sundan at nagre require sila ng mga documents na nagpapatunay na may treaty kayo in between your country and Ireland. So dyan and then so number 2 na question kung meron kayong are you eligible for exemption or lower tax rate so ang pagkakaintindi ko dito guys is like for example kasi chenek ko rin yung exemption ng tax dito sa Norway For example, uh, hindi kayo nagtatrabaho or meron kayong other um ang tawag nito. Uh, meron kayong usapan in between you and the government or something ganon, na iba yung situation mo sa country. So yun, kung hindi kayo full-time worker or something ganon, pero alamin nyo dito kasi ako inisip ko wala naman akong ibang um an nito awala ah, wala naman akong ibang um, wala akong ibang situation dito I mean, kung hindi nagtatrabaho lang so full time job kaya wala akong reason to lower my ano tax rate or yung exemption ba so yun yung pagkaintindi ko so kaya pag kinlik nyo yung yes dito is nando dun din yung following uh, document na kailangan yung isend na magpapatunay na uh, from your government tax office na mababa yung na-required kayo or allowed kayo or exempted kayo for lower tax. So yun yung pagkaintindi ko dito. So which is in my case hindi naman kasi nga may trabaho naman ako. So kaya ang pin pinindot ko dito is no. And then, yung last question dyan is yung tax ID number. Yung tax ID number is nakalagay dyan optional. So, actually, guys, uh, no need nyo na ilagay dyan kasi hindi ko na rin ilagyan ng tax number dyan. Dahil, um, nakalagay naman optional. So, kung gusto nyo lagyan, it's up to you. So, mayroon may, may mga tax number naman tayo dito. Diba? So, In my case, hindi ko na siya nilagyan since may nakalagay naman na optional. At, kiklik nyo yung submit at yun, tinanggap naman. So, approved na yung Ireland na tax information ko. So, ganun lang, ganun lang yung ginawa ko, which is magbasa rin kayo uh, yung mga treaty na yan in between your country and Ireland. So, yun lang guys, sana nakatulong. So, kung may mga question kayo, paki-comment na lang at baka maisagot or masagot ko din. Okay, thank you for watching. Bye!